Welcome to The Source, where we combine the headlines with in-depth conversations with the newsmakers themselves. Today, on the program, a sea of humanity. A devotion. Nasa deboto mo naman yan eh. Kung talagang ka sa Panginoon, kasi lahat naman sinasagot ni Nazarene. A display of unwavering faith. Makisap tayo sa kanila, atin po silang buhatin at ilakbay kasama ng pakikipaglakbay ni Jesus sa atin. We get to know stories of devotion and faith in this year's TRANSLACION. And later, iPhone turns 11 this year. We take a look back at the smartphone's milestone on today's In Focus. Thank you for joining us. I'm Pinky Webb. Every January 9th, millions of Filipino Catholics join the procession of the Black Nazarene, or TRANSLACION. Our Angel Mario talks to the rector of Quiapo Church on the preparations and to devotees on how the Nazarene changed their lives. 66-year-old Sonia Tala de la Rosa becomes emotional as she recalls how her devotion to the Black Nazarene started. Naiiyak ako. Kasi sa dami na naging problema natin dito, di ba? Siguro ito yung binigay sa akin. Tumutulong ako sa mga tao, tumutulong ako sa lahat. Sabat na nga ako makakaya. She claims she was gifted by the Black Nazarene. Tumutulong ko. Ito yung palad ko siyang ginagamit ko sa mga tao. Donna de Alomo says she has so much to be thankful for because of her devotion to the Black Nazarene. Naman na Diyos na pagaling niya yung mga sakit ng apo ko. And she doesn't mind the long hours of walking barefoot under the sweltering heat or heavy downpour. For her, it's all about faith. Nasa deboto mo naman yan eh. Di po ba? Kung talagang ka sa Panginoon, kasi lahat naman sinasagot ni Nazarene. But what is it about the Black Nazarene that moves millions of Filipino Catholics to gravitate to it? Sa totoo lang, maraming mga miracles ito yung sa mga ordinaryong tao na akala mo pambiblia lang pero talagang nangyayari. Ako rin ay nabibighani. Yung dapat bulag itong batang ito, nakakakita. Dapat patay itong apo niya pero buhay. Coronel is already anticipating more devotees to participate this year. As early as now, Coronel is already appealing to the public. May mga nakainom dyan, mga lasing. Hindi naman ito panahon. Galangin naman ang poong senyor. To pregnant devotees, Coronel pleads to them not to go near the andas carrying the Black Nazarene. Kung meron kayo napansin na kahina-hinala, ipagbigay po natin ito, nakita natin sa ating otoridad, sa kapulisan at mga sundalo natin. To those who have delicate heart conditions or other grave illnesses, Coronel advises them not to join anymore. Coronel hopes this year's TRANSLACION will be meaningful and successful, and that just like the previous year, there will be no casualty. Angel Mario, CNN Philippines. Let's go straight to the source of the story. Angel Mario is at Bonifacio Memorial Shrine in Manila. Angel, give us the highlights of today's procession. What are the people's reactions? Pinky, the andas carrying the Black Nazarene has yet to reach our area here in Liwasang, Bonifacio. But as early as now, the entire stretch of P. Burgos is slowly being filled with devotees of the Black Nazarene. A sea of yellow and maroon occupies the area. And we're here actually at the westbound lane of the P. Burgos, where the TRANSLACION will be heading later. It's actually a departure from the usual route of taking the eastbound lane, the opposite side of P. Burgos, going to Jones Bridge. Now it's the westbound lane. The organizers want that to make the route safer for the devotees. They want to actually avoid the Lagos Nilad area. So it's also actually, Pinky, we're near the prayer station is actually behind us. One of the 12 prayer stations set up by the Quiapo Church along the procession route. And according to Quiapo Rector Monsignor Hernando Coronel, is actually to make the TRANSLACION more meaningful, more spiritual. And it's also the station is also manned by medical units and police personnel ready to respond in case of emergency. It's also good to know there's actually a water station here right beside us, right beside our live point, ready to give free water to the devotees to keep them hydrated. And there's also a huge tent
set up by the Red Cross near the Liwasang Bonifacio, again ready to assist devotees. And we actually talked to some of the devotees here, and they say they don't mind the long hours of walking, even barefoot, not to mention the sweltering heat, just as long as they're able to go near the andas or at least get to see the image of the Black Nazarene. And we're able to meet 67-year-old Flor Galicia, who tells us she knows that at her age it's already difficult to join the Translacion, but she's here, and she says it's because of her devotion to the Black Nazarene. We also met a devotee. He said he had polio when he was younger. He couldn't walk, but his mother would take him to Quiapo Church and pray to the Black Nazarene. And true enough, only years after, he began walking, and that's why he became a devotee of the Black Nazarene. It has become an annual devotion for him to join the annual procession of the Black Nazarene. So, Pinky, these are just some of the testimonials of the devotees that we were able to talk to on why they joined the Translacion and why they keep on coming back year after year. It's a phenomenon, according to Monsignor Coronel, that is unique to the Philippines, and we should be proud of it. Pinky? Thank you, Anjo Alimario, reporting from the Bonifacio Memorial Shrine in Manila. Hundreds of thousands of devotees gather in Manila for the feast day of the Black Nazarene. Hijos del Nazareno member and painter Brian Villarreal is one devotee who believes the suffering image of Christ performs miracles. This week on The Story of the Filipino, he recounts how the Black Nazarene gave a member of his family a second chance at life. Yung Nazareno, naghihirap, dapa. Kaya kay lalong naghihirap, sabi nilang ganun. Kabaligtaran naman yung tingin namin doon. Naghihirap para tumatag ka. Tatagan mo yung loob mo. Diba? Yung mga pinagdadaanan mo sa buhay. Ako po si Brian Villarreal. Mamamasan, mahal na po ang Senyor Nazareno. Nag-umpisa akong pumasan, yung grade 6 or grade 5. Kasi nung panahon noon, ang prosesyon, meron yung pambata. Sa kadena, puro bata yan. Pagka tumaob ka, nakaikot yung mga mamamasa na matatanda, tuturuan ka. O pag bumagsak ka, tumayo kayo. Pag may bumagsak, iangat nyo. Ilang beses akong nadisgrasya dyan. Mga grade 6, grade 5 ako. Habang papalapit yung prosesyon, sumisikip yan. Naiipit kami ngayon dun. Inangat kami. Pag angat, kala mo may aircon sa mukha mo dahil ang tagal mong naipit, ang init. Nagpe-painting ako, mahilig ako mag-observe ng mga nangyayari, mga tao. Kita ko lang sa Quiapo, may tattoo sa ulo ng Nazareno. Medyo ibang klase ang panata niya. Almost 400 years ata na nandiyan dyan yung Nazareno sa atin. Ngayong Quiapo, pang masa, madali makapunta. Pang kailan mga humihingi ng tulong, nabibigyan, yung naglumuluhod dyan. Siyempre, pag tagal ng tagal niyan, dumadami. Yung inaikwento, may siguro yung isa, may kagaya ko, limbawa, na may napagaling o gano'n, naikwento. Kaya dumadami. Dahil taon-taon yan, sabi ng simbahan, talagang dumodoble. Hindi nawawala yung January 9 Bakit ganun kaano ang tao sa Nazareno? Dahil yun na, bypass yung father ko. Sabi ko, pagdadasal ko kay Nazareno, na nakasurvive naman. Sabi nga sa akin ng doktor namin, kanino ka ba nagdadasal? Lakas mo na tara sa santo mo ha. Sabi ko, taga Quiapo po. Nazareno. Sabi niya gano'n. Ang galing yan. This is The Source on CNN Philippines. Still to come, we explain the devotion to the Black Nazarene with Monsignor Sabino Venco after the break. And later, iPhone celebrates its 11th year. A look at the phone's milestones on today's In Focus.
at the Ateneo. Father, thank you so much for being here. So much to talk about, but let me start with this. Can you explain to us? A number of people have already tried to do it, but really the devotion to the Black Nazarene, why this kind of devotion? Filipinos, with our own natural religiosity, have found in this black image something to focus on, to identify with. First of all, the color. Finally, always keep in mind that during the Spanish period, there is that color discrimination. White is beautiful, brown, black. You are local, you're native, you're second class. And to have a Lord and Savior of your color, that was a very big plus already psychologically. And that's why the Filipinos gravitated to the Nazareno. Is that really so, Father, because of the color? Because that's only one. Yeah. That's only one. There is another, and it is this. We are a poor country, and suffering and pain, that is part and parcel of how to live, to exist in these islands. To have someone suffering and to know that it is for you. Oh, that was the biggest point why the suffering Jesus, the Black Nazarene, provided for the Filipinos something to pour their own religiosity upon. But that I think is the one that kind of confuses me, because if we talk about the kind of sacrifice that we see in the Black Nazarene, that is the sacrifice Jesus Christ has made, carrying the cross for all our sins. Yes. So why is there a distinction between, let's say, the Jesus Christ that was taught to us in school versus the Black Nazarene? Well, there is really no distinction, except that this particular image emphasizes, puts the stress on that moment of suffering. And that moment of suffering for the Filipinos is very, very eloquent. Underneath the cross, and yet people will say that again and again, standing up, not giving up. Here comes in the Filipino resiliency. Bakit tayo, we never give up, maski na gaano kahirap ang trabaho. Di ba? Ano ba yung cobra? So, yun ang mahalaga sa atin yan. Yeah. At so, to identify with someone, because he takes the initiative, he is there for us. Kaya naman, yung tao ngayon, we are there for you. Yan ang ibig sabihin nitong procession. And the millions that join the procession to be part of it. Yeah. Siya ay naroon para sa atin noon hanggang ngayon. At very specifically in the narratives of individuals. When you talk about the narratives, Father, I actually wanted to bring that in because one of the devotees was actually telling our reporter that what happens is word of mouth. Siguro pagpunta sa Quiapo, nabigyan ng milagro, a miracle happened, naikwento. It's really word of mouth from one person to another. Kaya din ho ba siguro dumami, patuloy yung pagdami ng mga devotees sa Black Nazarene? Very, very important point. Oral tradition. Oral tradition, first of all, is the cheapest, the most natural, and everyone can get involved in it. And it does not require a diploma or anything. Number two, then it offers itself for the magnification and self-modification by the narrator. Every time someone passes on a story, it has its own peculiarity already. Right. That's But Father, that could be the same with saints as well. Hindi exactly. ba? Hagiography, narrations of holiness. This time, it is the powerful interventions in favor of the poor and the suffering on the part of Jesus. Would you say that in the years that have passed, that or in the future, are we expecting more devotees of the Black Nazarene to continue to multiply? I do not think that first, that devotion would disappear, because suffering is a human lot. Under whichever administration or under whatever utopic vision and horizon, people will suffer sickness, old age, mortality. Health, yes. Yes, and the question of relationships broken. So pain and suffering will always be there. There will always be need for someone. And that is exactly Jesus, Alpha and Omega, without end for us. Right. But then again, that brings me back to my earlier question, is why the Black Nazarene? It could be the Jesus that we've studied since we were young.
the image of the Jesus that we know. I know you're saying, Father, that this is just really the Black Nazarene, but this gravitation towards the Black Nazarene is quite unprecedented. Yes. Well, you have been referring to the Jesus we come to know in school. Yes, and in our religion classes. Exactly. So that is more generic, and that is a stranger, a foreigner. Now, Jesus comes to us with his own, shall we say, exclusively for Asians. And that is what is happening actually. We Filipinos are in the process, the last 200 years, of creating the Asian Jesus. The one who identifies with the poor and the suffering. The one you can count on. And that is a very important element in the Asian context of so much change, so much mobility, change everywhere. And administrations, politicians, programs, whatever. And there is one, unchanging. When you say it's for the poor, Father, do the poor relate, obviously the poor relate, you're saying, to the Black Nazarene, but does the rich also, do the rich also relate to the Black Nazarene as well? Because when you talk about suffering, suffering is universal. Exactly. And when I refer to poor, it's not economic poor exclusively. Yeah. It is rather humanity in all its forms, suffering its own neediness and limitedness. That is poverty. Yeah. That is the poor. Because it is true, Father, that suffering is not, well, focused, privately done. I mean, it's not exclusive for the poor. Yeah. Rather, is what I mean. The kind of miracles, because of the Black Nazarene that you've heard of so far, what does that make you feel, or how do you understand it as a theologian? Well, that God is true to his commitment to humanity, to be there for them. Jesus is the man for others. And that is exactly the subtitle of the Black Nazarene, the man for others. And that's what we need. Any generation, whether you are adolescent or with the wisdom of the years, you need someone. We all need someone. And he's there. Monsignor, thank you so much. I know that Father will still be guesting later in our 10 a.m. newscast newsroom ngayon. So more of the history and the devotion to the Black Nazarene by Monsignor Sabino Benco. Watch out for that at 10 in the morning. Again, Father, maraming salamat po sa inyo. Thank you. Thank you. Manila Archbishop Luis Antonio Cardinal Tagle has a reminder to the Catholic faithful while National Police Chief Ronald De La Rosa speaks up on what he feels about the Translacion tradition. Huwag po nating kakalimutan at huwag po nating ihihiwalay sa ating sarili ang mga kapatid natin na nagdurusa, mga kapatid natin na nasalanta ng mga bagyo, mga kapatid natin sa Marawi na nagpapasan ng kanilang mga krus. Makisa po tayo sa kanila. Atin po silang buhagin at ilakbay kasama ng pakikipaglakbay ni Jesus sa atin. Pasan-pasan din ang ating mga krus. Itong mas na ito, iba yung feeling ko. Matay balahibo ko. Dahil hindi ako sanay sa ganito na malaking crowd na sabi ko ka na, in unison, sabay-sabay nagkakantahan, sabay-sabay na nagdarasal. What I was, para magiging panata ko na yan. Oh, yeah? Habang buhay tayo, kung kakayanin. Kung hindi ako harangin nila, sasampa ako eh. Thousands of uniformed men and women, as well as some volunteer groups, are deployed to keep the peace during the Translacion. Over 6 million people are expected to join the procession throughout the day. It's all about the Translacion on social media, with devotees tweeting before and during the procession. Take a look. Twitter user Chai prays for protection and guidance for everyone who will attend the Translacion. This Twitter user is also asking for guidance, especially for the Hijos del Nazareno.
This devotee managed to get a selfie with PNP Chief Ronald De La Rosa, who heard Mass at the Quirino Grandstand earlier today. Well, this one posed a photo of the Black Nazarene with a caption, "Walang sawang pasasalamat, Ama." This is the source on CNN Philippines. Coming up, the history of one of the world's most loved smartphones. That's for today's In Focus. Magandang umaga, ako si Ruth Cabal. Hatid namin ang mga balitang mahalaga sa inyo. Bahagi kayo ng talakayan dito sa Newsroom ngayon. Milyon-milyong deboto inaasahang lalahok sa taunang traslasyon ng itim na Nazareno. Ang live update sa posisyon, ihahatid namin. Alalahanin ng mga Pilipinong nagdurusa, yan ang panawagan ni Manila Archbishop Luis Antonio Cardinal Tagle sa mga nakikibahagi sa traslasyon. At sa ating talakayan, alamin ang kasaysayan at iba't ibang paniniwala kaugnay sa itim na Nazareno. Sa atin pong pagtutok sa traslasyon ng itim na Nazareno, ang inyong nakikita ay ang live na kuha dyan sa may bahagi ng City Hall sa may tapat ng Bonifacio Shrine. Kadaraan lamang po ng andas ng itim na Nazareno, dakong 9:45. Kani-kanina lamang po ay dumaan dyan sa bahaging yan at ang nakikita nyo ngayon ay yung halos buntot na nung prosesyon kung saan may mga replika na po ng mga itim na Nazareno. Mahigit 4 na oras mula nang magsimula ang traslasyon, 5:07 kaninang umaga, umalis ang andas sa Quirino Grandstand. Ayon sa Manila Police, nasa 250,000 na deboto ang kanilang estimate na nakikilahok ngayon sa prosesyon. Mahigit 6 na milyong katao ang inaasahan na dadalo sa prosesyon. At tignan po natin ang reports ng ating mga correspondent. Nakaantabay sa Bonifacio Shrine ang ating correspondent na si Anjo Alimario. Anjo, kamusta na ang sitwasyon dyan? O Ruth, nasa kahabaan pa nga rin ng Bonifacio Shrine itong andas na nagdadala dito sa imahe ng itim na Nazareno at kani-kanina nga lang ay dumaan yan dito sa Maya Manila City Hall at liwasang Bonifacio at kapansin-pansin yung dumog ng mga deboto, yung mga tao dito sa may itim na Nazareno, milyon yung nakikiisa ngayon dito, meron tayong nakikita na winawagayway nila yung kanilang puting mga panyo, yung mga towel nila para nga makalapit at mapunas itong kanilang mga panyo
itong mga towel nila sa imahe ng itim na Nazareno. Meron ding nagtatangka sumampa mismo sa andas para nga mahawakan mismo yung imahe ng itim na Nazareno. So Ruth, alam mo hindi na mahulugang karayom yung kahabaan ng P. Burgos sa dami ng mga tao ngayon dito sa lumalahok ngayon sa Translasyon. Pero may nakita na rin tayo ng mga 3 o 5 tao na nahimatay na mayroong nahihilo na dinala kaagad sa first aid station. Mabuti kalapit natin yung first aid station dito at agad silang natutulungan ng mga medical responders dito. Yan yung kagandahan kasi ngayon na setup ngayong taon, sabi ng mga organizers, na merong tayong prayer station sa likod pero kasama rin yan yung mga medical responders, yung mga police personnel para nga tumulong in case of emergency. At marami na rin tayong nakita mga nasugatan ng mga deboto. Pero marami nga nagtatanong kung bakit marami pa rin mga deboto yung nakikilahok taon-taon dito sa Translasyon. Ang sabi ng simbahan, ang mabuting tanongin nyo ay mismo mga deboto dahil sila yung may kanya-kanyang istorya ng milagro. At ginawa nga natin yan, Ruth, nagtanong-tanong tayo dito sa mga ilang deboto na nakausap natin. Meron tayong nakilala na meron siyang polio nung bata pa siya. Ang ginawa ng nanay niya, dinala siya sa Quiapo Church, nagsimba, nagdasal sa itim na Nazareno at awa daw ng Diyos, bumilang lamang ng ilang taon ay gumaling na siya. Meron din yung magulang, yung anak niya ay gumaling dahil sa pananampalataya niya sa itim na Nazareno. Kaya naging taunang panata na debosyon na kanilang pamilya na lumahok dito sa prosesyon ng itim na Nazareno. So far mahaba pa rin yung mga tao dito, dumog pa rin yung mga tao dito sa Bonifacio Shrine at mukhang matatagalan pa bago magbalik normal yung daloy ng trapiko dito. At para sa mga deboto dito ay hindi nila alintana yung sikat ng araw, yung paglalakad ng nakapaa, kahit daw masaktan sila o masugatan ay normal daw ito, parte ito ng kanilang pananampalataya dahil wala daw halaga ng pera na makakatumbas sa biyaya na natatanggap nila sa itim na Nazareno. Ruth? Anjo, ngayon niloroll natin yung pagdaan ng andas dyan bago mag-alas 10 sa may bahagi ng Bonifacio Shrine. At kanina ang report mo, sinasabi mo mabagal yung pag-usad, nandyan pa rin malapit sa iyo yung andas ng itim na Nazareno. Katulad nga po ng iniulat kanina ng ating correspondent na si Anjo Alimario, nandyan pa rin ho sa may bahagi ng Bonifacio Shrine at mabagal ang pag-usad nitong andas ng itim na Nazareno at makapal pa rin po ang mga deboto na nag-aabang dyan sa lugar na yan. Kung babalikan po natin yung nangyari noong 2017, noong nakaraang taon, inabot ng mahigit 20 oras bago nakarating ang imahe ng itim na Nazareno doon sa mismong Quiapo Church at patuloy po tayong mag-aantabay dyan sa may bahagi ng Bonifacio Shrine. Samantala, alalahanin ang mga Pilipinong nagdurusa. Yan ang mensahe ni Manila Archbishop Luis Antonio Cardinal Tagle sa lahat ng makikibahagi sa Translasyon ng itim na Nazareno ngayong araw. Sa misa na isinagawa sa Quirino Grandstand sa Maynila, partikular na tinukoy ng Arsobispo ang mga naapektuhan ng giyera sa Marawi at ang mga nasalanta ng mga nakalipas na bagyo. Makisa po tayo sa kanila. Atin po silang buhagin at ilakbay kasama ng pakikipaglakbay ni Jesus sa atin. Pasan-pasan din ang ating mga krus. Libo-libong mga deboto ang dumalo sa misa bago ang simula ng Translasyon sa Quirino Grandstand. Karamihan sa kanila, doon pa mismo nagpalipas ng gabi. Sinamahan ng aming correspondent na si Mokoy Popioco ang ilan sa kanila. Naritong kanyang ulat. Nagbistulang isang malawak na picnic ground ang harap ng Quirino Grandstand. Pami-pamilya ang nagtayo ng mga tent, naglatag ng higaan para hintayin ang pagsisimula ng Translasyon alas 5 ng umaga. Pangatlong taon nang nag-overnight sa grandstand si Angie Cruz at ang kanyang pamilya. Habang nasa pila ng pahalik ang kanyang asawa at mga nakatatandang anak, inayos na muna ni Angie ang kanilang matutulugan. Yung laman niyan, mga gamit mga baon po para hapunan hanggang umaga. Dito na kami matutulog hanggang umaga. Taon-taon niyo po bang ginagawa? Taon-taon po. Tapos kaninang 5 o'clock nandito na kami para pumila. Nagmukha namang dala ni Mary Mordigano ang kanyang buong angkan. Pero di tulad ng iba, mas pinili nilang maglatag na lang na mahihigaan kahit walang tent. Nais daw nilang lasapin ang kagandahan ng paligid at ang mga bituin sa langit. Tuwing lalagak si Nazareno dito, andito talaga kami. Start siya 2006. Start siya na nilagak dito.
Yun din yung start namin na pupunta rito taon-taon. Buong pamilya tsaka kapitbahay. Buong magkakamag-anak. Masaya po magkakasama kasi pati mga bata nananampalataya sa kanya. Hindi man siya Katoliko pero siguradong magpupuyat din si June Avila. Ngayon pa namang mabenta ang kanyang taho sa mga deboto. Hanggang alas 6 ng gabi, magtitinda. May oras pa. Pwede pang bumalik mga alauna ng madaling araw. Nag-leave pa sa trabaho si Leo Bartulas na isang construction worker sa Antique. Halos 2 araw din ang kanyang ibinyahe para lang makahalik sa Poong Nazareno. Pagkatapos ng translasyon, uwi kami sa Antique, magtrabaho uli. Lahat sila tiniis ang nakapapasong sikat ng araw sa umaga at ang panakanakang pag-ulan sa hapon. Hanggang hating gabi, matyagang pumila ang marami sa mga deboto para lang mahalikan ang Poong Nazareno. Nakakabilib na tila ba hindi sila napapagod at nagagawa pa nilang tumawa at makisalong kumain sa ibang deboto. Tunay nga ang pahalik ay simbolo ng debosyon at matyagang pag-aayuno. At para sa marami, ekstensyon din ito ng selebrasyon ng Kapaskuhan at Bagong Taon kasama ang pamilya. Makoy Popioko, CNN Philippines. Sarado ang ilang kalsada sa Maynila para magbigay daan sa translasyon. Ngayong araw, kumustahin natin ang lagay ng trapiko. Mula sa Manila City Hall Command Center, naroon si Joyce Ilas. Joyce, kamusta na ang sitwasyon dyan sa buong Kamaynilaan na posibleng maapektuhan itong translasyon? Ruth, sa ngayon nga ay maluwag pa rin ang daloy ng trapiko sa malaking bahagi ng Maynila. Ito ay kahit na may ilang mga kalsada ang isinara sa trapiko para na nga magbigay daan sa prosesyon ng Itim na Nazareno ngayong araw na ito. Kabilang na nga sa mga kalsadang ito ay ang Rojas Boulevard mula Katigbak Drive hanggang TM Calao Street at ang MacArthur Bridge, ang Jones Bridge at ang Quezon Bridge. Sarado na rin sa trapiko ang Quezon Boulevard, Quiapo, mula A. Mendoza at Fugoso Street, ang Espana Avenue o Campas Street at ang maging ang northbound lane ng Taft at Ayala Boulevard. Ayon nga sa mga opisyal dito sa Command Center ng Manila City Hall ay bubuksan daw ang mga kalsadang ito sa trapiko 2 oras matapos makaraan ang prosesyon, ang dulo ng prosesyon sa mga kalsadang ito. Ayon din sa kanila ay malaking tulong raw na kanselado ang pasok sa mga paaralan at sa mga opisina ng gobyerno kaya naiwasan nga na magbigat ang trapiko sa maraming bahagi ng Maynila. Sa ngayon ay wala pa namang napapaulat na untoward incident na nangyari mula nang magsimula ang prosesyon ngayong araw na ito. Ruth? Joyce Ilas, nag-uulat mula sa Manila Traffic Command Center. Narito naman ang rutang dadaanan ng translasyon mula Quirino Grandstand, kakanan ito sa Katigbak Drive, diretso sa P. Burgos hanggang Jones Bridge. Kanan ulit sa Dasmariñas papuntang Plaza Santa Cruz, kaliwa sa Palangka Street at Quezon Boulevard. Kanan sa Arlegue Street, Fraternal at Vergara. Kakaliwa ang prosesyon sa Duque de Alba, Castillejos at Farnesio Street. Kakanan ulit sa Arlegue Street, kaliwa sa Nepomuceno at Aguila. Muling kakanan ang traslasyon sa Carcer Street, kanan sa Hidalgo na dadaan sa Plaza del Carmen. Kakaliwa ulit sa Bilibid Viejo na dadaan sa Hilpuyat, kaliwa sa Guzman, kanan sa Hidalgo at kaliwa sa Bautista. Kakanan ulit sa Globo de Oro na dadaan sa ilalim ng Quezon Bridge, kanan sa Palangka at Villalobos, dadaanan sa Plaza Miranda papasok sa Quiapo Church. Kayo ay nasa newsroom ngayon sa mga kababayan natin sa iba't ibang panig ng mundo. Mapapanood nyo rin kami sa cnnphilippines.com at sa aming Facebook page, CNN Philippines. Abiso naman sa publiko, hindi muna makakapagpadala ng text at makakatawag sa mga lugar na malapit sa dadaanan ng traslasyon ngayong araw. Pansamantala kasing sinuspinde ng telecom companies ang kanilang serbisyo bilang bahagi ng mahigpit na seguridad. Magtatagal ito hanggang makabalik ang andas ng Itim na Nazareno sa Quiapo Church. Sa abiso ng Globe, nabanggit na kabilang sa mga nawawala ng signal ang ilang bahagi ng Maynila, Quezon City, Mandaluyong, Makati, Cavite at mga katabing lugar. Sinabi naman ng Smart, suspendido ang kanilang serbisyo sa Quiapo, Manila at sa ruta ng traslasyon.
Silipin naman natin ang lagay ng trapiko sa Kamaynilaan. Umpisahan natin sa EDSA Guadalupe. Kung kayo ay northbound, ang inyong lane ay nasa kanan, hindi pa gaanong mabagal ang takbo ng mga sasakyan patungong Shaw Boulevard. Habang sa kaliwa naman, kung kayo ay southbound sa direksyon ng Hilpuyat, unti-unti nang dumarami ang mga motoristang bumabiyahe. Mula naman sa Skyway, narito kahabaan ng Villamor northbound at grade. Asahan ng mabigat na daloy ng trapiko palabas ng EDSA, Makati at Pasay. Abangan! Sa ating nalakayan, pag-uusapan natin ang taimtim na debosyon ng mga Pilipino sa mahal na puon ng itim na Nazareno. Kayo ay nasa newsroom ngayon. Si Alejandro Cruz at si Juliet Balagos. So, maganda yung discussion natin kasi kasama natin si Monsignor Venco. Pinag-aralan niya yung history tungkol dito sa itim na Nazareno. Diba may mga paniniwala na nanggaling sa Mexico yan. Tapos sinasabing, bakit ba ganyan daw yung kulay ng Nazareno? May nagsasabi na may nasunog daw, yung sinasabi dahil naman sa kahoy na ginamit. So alamin natin yung history ng Nazareno based on the research ni Monsignor Venco. Tapos alamin din natin yung ano yung nasa likod ng talagang masidhing debosyon ng mga Pilipino para dito sa itim na Nazareno. And of course, yung continuous Kayo ay nasa newsroom ngayon, tatalakayin natin ang mga napapanahong issue na mahalaga sa inyo. Mayaman ang kasaysayan ng itim na Nazareno. Sinasabing mahigit 2 taon na mula nang dumating sa bansa mula Mexico ang imahe ni Jesus na may pasan-pasan na krus. Taon-taon, tuwing ika-9 ng Enero, milyon-milyong deboto ang nakikilahok sa Translasyon kung saan ginagawa ang paglilipat ng imahe sa Basilika ng Quiapo mula sa orihinal nitong tahanan sa Intramuros. Iba't ibang kwento at paniniwala ang bumabalot sa milagrosong imahe ni Jesus, pero ang nag-iisang matibay at matingkad na katotohanang na ipapamala sa pagdaan ng panahon, ang masidhing debosyon ng mga Pilipino sa itim na Nazareno. Panauhin natin ngayon si Monsignor Sabino Venco Jr. ng Loyola School of Theology. Magandang umaga, Monsignor Venco. Magandang umaga, Ruth, at sa lahat ng ating mga kasama. Monsignor, simulan natin dito sa kasaysayan. Sabi 200 years, 400 years. Kailan ba talaga nagsimulang dumating sa Pilipinas at saan po ba talaga nanggaling itong itim na Nazareno? Okay, ang itim na Nazareno ay may gitnang 200 taon sa Quiapo. Ngunit bago ito inilipat, Translasyon sa Quiapo, ito ay halos 200 taon din sa una nitong tahanan. At iyon yung simbahan ng San Nicolas de Tolentino na siyang pangunahing simbahan ng mga Augustinian Recollects dito sa Pilipinas na unang dumating sa atin noong 1606. Ngayon, hindi nila dala ang Nazareno nung sila unang dumating. Katulad ng iba pa nilang mga imahin dinala, yung Del Carmen
mga Recoletos din may dala, yung Nuestra Señora de la Salud, yun din ay dala ng mga Recoletos. Ito ay iba't ibang grupo ng Recoletos na dumadaan ng Mexico ang nagdala dito. At ito mismong Nazareno, ito ay dalawang imahe ang orihinal na pag-aari ng mga Recoletos. At doon, naroroon sa Intramuros, sa San Nicolas de Tolentino. Ngunit noong 1787, ang Arsobispo ng Maynila, si Archbishop Rupino Basilio Sancho de Santa Justa y Rupina, mahabang pangalan, sapagkat nasunog yung simbahan ng San Nicolas de Tolentino at nagkaroon ng hiatus, nagkaroon ng panahon na ang debosyon na dati buhay na buhay sa loob, sa Intramuros, ay tila nang lalamig. Kaya't inyutos niya na itong imahe, isa ay ibigay sa simbahan sa suburb ng Maynila at ito nga yung Quiapo. At doon, para buhayin muli at patuloy itong aktibidades ng Compradiya de Señor Jesucristo Nazareno. At yun nga ang naging simula ng bagong yugto sa kasaysayan Nazareno bilang taga-Quiapo. Monsignor, yung sinasabi na itim na Nazareno, bakit po siya kulay itim? May sabi na sunog, may nagsasabi kasi daw yung kahoy. Ano po ba talaga? Okay. Yung kwento na ito'y nasunog, iyon ay typical na ang bayan, kapag hindi mo binigyan ng sapat na paliwanag, sila kakata ng sariling paliwanag. Nature abhors vacuum. Iyon ang katotohanan. Sa totoo lang, ang kahoy na gamit sa Nazareno, sa Birhen ng Antipolo, sa Nuestra Señora de la Salud, lahat na yan ay nanggaling sa Mexico at lahat na yan ay maiitim. Ang tawag sa Antipolo ay La Morena. Ang tawag sa Nuestra Señora de Salud ay La Morenita, sapagkat maliit lamang ngayon. Ito namang Nazareno, ang Panginoong Hesus, siya ay, kung tawagin natin, Black Nazarene, Nazarenong itim, sapagkat yung ginamit na wood niyan, ito yung pinagtataka ko rin kaya isa yan sa research ko, kaugnay ng Our Lady of Guadalupe, ay tinignan ko rin. Bakit ba napansin ko sa Mexico na yung hindi kakaunting mga matatandang estatwa ay puro itim din. At doon ko natuklasan na meron silang popularly tinatawag na mestize. Mestize, hindi meskite. Mestize. Meskite kasi nababasa natin. At ito, they always refer, corazon de mestize, na itong core layer nitong wood na ito ay talagang black. Katulad ng kamagong natin sa Pilipinas. Yung outer rim, iyon ay light color, pero yung loob. At iyan din ay ina-identify ng mga eksperto na ito yung Mesquite negra, kung tawagin. Yung talagang Prosopis negra, yung black type ng mesquite na hardwood ito at popular. Nung panahon ng mga Kastila, nung unad silang dumating sa Mexico, ito na yung wood na tumutubo sa disyerto, kaya tough wood, na inumpisa nilang gamitin sa shipbuilding because it's durable. At hindi nagtagal, natuklasan din na very usable para sa furnitures at sa sculpture. So, pero yung imahe na sinasabi nyo, bukod sa dahil natural color ng wood, pero nasunog din po ba siya at nakastand siya sa walang ganoong istorya sa kasaysayan na ito ay nasunog. Ganon din yung istorya ng Antipolo, kung ano nung nasunog daw, pero hindi. Pero Monsignor, yung sinasabi kasi na parang karamihan daw, pero ito sinasabi na rin ng simbahan na karamihan ng mga deboto ay medyo yung mga mahihirap daw po. May kinalaman ba yan with the color or with the story of the Black Nazarene? That's a beautiful question, Ruth, sapagkat sa totoo lamang, ang kulay nitong imahe ay isang malaking kadahilanan kung bakit tayo mga Pilipino'y napakagaan ng loob natin at ibinuhos natin ang ating sarili sa pagmamahal dito. Huwag natin kalilimutan na noong unang panahon ay merong color discrimination. Sila mga puti.
Sila yung mga Panginoon, sila yung makapangyarihan, sila beautiful, white is beautiful and what is brown is not so beautiful. Kaya to have a Lord, yung imahe ng Panginoon na sinasampalatayanan ng puti at nating mga kayumanggi, nakakulay natin, that was a very big push. Kaya yung mga Pilipino sa simulat sa Paul, doon pa lamang sa Intramuros, ang debosyon sa Nazareno ay kumalat na. At ito nga ay tuwing Biyernes. Tuwing Biyernes. At ang tunay na pagdiriwang nito ay mahal na araw. Sapagkat yung paghihirap ni Kristo, kaugnay ng Santa Cruz, ito ay noong Biyernes Santo. But very interesting yung ating discussion, Monsignor. Babalikan po natin yan, lalo na yung sinasabi yung talagang matinding devotion. Some are saying idolatry, fanaticism. So ipagpapatuloy po natin ang discussion with Monsignor Venco. Abangan po sa pagpapatuloy.
For 10 o'clock ba to? Ano? Okay po, okay naman. Dito na nga sa ating area itong andas na nagdadala dito sa imahe ng itim na Nazareno. Kakalagpas lang mismo ng andas natin, no? Nasa may mismo tapat na ito ng Liwasang Bonifacio. At Ruth, hindi na mahulog ang karayom itong kahabaan ng Piburgos sa milyong mga deboto ang nakikiisa ngayon, no, sa kapistahan ng itim na Nazareno. Itim na Nazareno. Yung kulay dilaw at maroon yung namamayaning kulay ngayon dito, no, sa kahabaan ng Piburgos. At may mga nakita na tayo ng mga isa o dalawa na nawala ng malay na agad naman din nila dito sa first aid station. Meron din dito nagko-complain, na nahihilo sila. Kaya umiwas na rin muna sila dito sa agos nitong mga tao dito. At sa ngayon, kita-kita natin, no, na marami pa rin mga deboto ang nagnanais na makalapit. Yung iba nga ay gustong makasampa mismo sa andas at nga mapahid ng panyo yung imahe ng itim na Nazareno na nagsasabi nga milagroso, no? At sabi nga ng simbahan, bakit ba ang daming milyong tao ang nagiging deboto ng itim Nazareno? Ang sabi ng simbahan ay tanungin mo na lang yung mga deboto, no, yung mga istorya nila ng mga milagro sa kanilang buhay. At yun nga, yung ating ginawa kanina, no, nag-interview tayo ng ilang mga deboto dito at yung isa sa kanila ay napagaling, no, nagka-polio siya nung bata pa siya. Dinala siya ng kanyang nanay sa Quiapo Church at nga nagsimba, nanalangin sa itim na Nazareno. Sa awa daw ng Diyos ay makalipas ng ilang taon ay nakalakad na siya. At hanggang ngayon nga ay panata niya na daw ang sumama sa translasyon taon-taon yan. Doon po sa first aid. Sa first aid. Ayun, sa first aid po. First aid. First aid. Ulo. Bilis. Mic test. Kuya Yeng! Yeng! Nahihimatay, kunan mo. Pero ang isa, na gumaling daw, meron siyang polio nung bata pa siya. At ginawa ng nanay niya, dinala siya sa Quiapo Church, nagsimba sila, nanalangin sa maitim na Nazareno. At sa awa daw ng Diyos, ay makalipas lang ang ilang taon ay muli siyang nakalakad. Meron din na yung anak niya ay nagkaroon ng sakit, pero dahil daw sa tulong ng mahal na Nazareno ay gumaling din ito. So ilan lamang yan sa mga
patotoo, no? Sinasabing patotoo, mga testimonial nila sa kung ano ba ang naidulot sa kanila ng mahal na Nazareno. At ito yung naging dahilan na rin nila ng pagsali dito, sa taon-taon nilang pagsali dito. Baliwala sa kanila yung taas ng sikat ng araw, yung paglalakad ng nakapaa, masugatan man o masaktan, tuloy daw ang kanilang manata.